Yuko ka! Yuko, okay, jump straight! Ano ba naman yan? May rumble ba? Wala po. Eh, bakit kayo nagpa-practice na suntukan? Eh, gusto ko sana namin mag-enroll sa boxing classes eh, di ba? Yes po. Ah, ganun ba? Boxing classes? Baka makatulong ako. Ito lang ang mga kailangan natin. Toilet paper. Uh-huh. Tape. Uh-huh. Cutter. At uh-huh, itong PVC pipe. So, kuha tayo dalawang rolyo ng toilet paper. And then, using the tape, balutan lang natin. Iikot mo lang. Pababa, pababa. Okay. Yan. Yan, dali. Yan. Miss mo, miss. Meron tayong base. At dyan natin ilalagay ang ating PVC pipe na magsisilbi na pole. Okay. And then ito, dito, tapean natin. Okay. Galing! Ito na, testingin natin. Okay! Deck! Deck. Oh, sige, deck, deck! Jump strike! Yun o! Sa tulong ng DIY punching bag, nakikita natin ang Newton's three laws of motion. First law, an object at rest stays at rest unless a force acts on it. Hindi gagalaw ang punching bag hanggat hindi ito sinuntok. Second law, the greater the mass of an object, the greater the force it will take to accelerate the object. Dahil gawa sa magaan na tissue paper ang punching bag, kahit yung mas may maliit at mas magaan na kamay, napapagalaw ito. Third law, for every action, there is an equal and opposite reaction. Tuwing sinusuntok ang punching bag, natutumba muna ito sa direksyon ng pagsuntok dito, backward. Pero dahil nakakabit ito sa flexible pipes, hindi ito bumabagsak. Hindi nalilipat ang force sa sahig. Kaya bumabalik sa opposite direction o nagmo-move forward ang punching bag. I believe...